guys, so yeah, I just did my makeup off camera. I'm gonna go to a birthday party, which is actually Mimi's birthday party, and yeah, because she invited me to her birthday party, so I'm gonna go now. I have to go early because it's like an hour drive, I believe. It depends on traffic, but yeah, we'll see you guys later. Hi guys! Ano na? Vlogger! Vlogger! Para kami na outfit. Kain na tayo. Kain, it's her birthday. Yeah, thank you so 21st birthday. Yeah, 21st guys. 21 pa. 21. Ilagay ko na to dito. Wait. Ano ba tawag doon? Mimi na kayo. Hi, James. Hi, LJ. Kumakaji. Kasi sino ka-set up ng ano? Hello! Hi, Glenn! Happy birthday, Lovey! Hi, ate! I want to be with Mary! My counterpart, si Glenn. Yes! Friend ni Mimi. YouTuber din siya. Nag-uumpisa na siyang mag-YouTube, di ba? Di ba, Glenn? Sorry. Ano pa naman ka? Ay, birthday girl, birthday girl. Please subscribe to my channel. Ano to, Blair Witch Project? I also have a channel. My channel's name is... Mali. Ay, ganun pala yun. Please subscribe to Maria's channel. Yung channel niya, Cecilia. Pero ganun talaga. Hi, Glenn! Nag-iisa! Eh, wala tayong... Piso-piso ang kada Isa lang winner, isa lang winner. paper towel. Piso-piso. Isa lang winner. Ano eh? One side? Isang side lang? Isang side lang. Isang side. Pili ka na isang side. Pili ako ng isang side? Yun yung winner ha. One side lang. Yes. Na. Ha, yan? Pass. Sumali ka. Dalawa sa'yo eh. Wala ako. Wala ka pa. Ang daya mo dun. Baka Swerte. Pili ka isa. Pili ka isa. Left or right? Na, ikaw na lang. Totos ko natin. Ah! Mali. Hindi ito. Ayan, dito tayo. Panalo na yan. Okay. Blue. Johnny Walker Blue. Tissue Albert. Tignan mo kami paper towel. Janito. One by one, lahat. Nipil ka? Para lalagyan mo Dalawa tayo. Mabilis lang ito, mabilis. Live. 1 million grand prize winner. Second prize is a pangkabuhayan showcase, 30,000 sa Rizal Store. Worth of grocery. Walmart. Hindi mo na tayo sa Netra. Walmart. Pili mo na ako. Hindi ka kasali. Sali ako, ano ko naman? Alam mo, pag nanalo ka, sa'yo yung prize. Ikaw naman. Maboboard ako yun. Tama tayo. Kasi ano ka? Maboboard Ikaw ang nga naman. announcer. Maboboard ako. Kasali nyo na? 1 to 100 yan. Matagal to ha. Sige mo yan. Alright. Ang unang letra ay Ang unang letra mga kaibigan. D as in unas. Alright. Ay, ano to? Isa lang. One side. Choose one. One side. Okay. Oh, I have to choose one side lang. Ready yung mga kaibigan. Huwag na kayong maingay para marinig niyo mga kaibigan. Okay, sa letrang G. Guys! Naka. Cheater! 5. Ano
Ano sa akin? Ilan ba sa akin? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Ilan sa'yo, Maria? Lima din ako. 5. Cheater! Oo nga, cheater. Cheater. Cheater, oh, cheater. I oh, admit. Cheater. Mas mahal Bigyan mo sila dun, oh. Patikim mo yung ano, brie. Curious ako kasi Sabi ni Brie. Ay, ito yung Kakain yung ano ko, yung mouse. curious na ako. kinakain ni Mouse. Yung mouse. Kakainin ko dun. Stinky sauce, rotten fish. Yan din mo? Ay, yung different kind of flavor. Ano siya, bawat color. Okay, listen. For example, this one, meron namang color dito. Example, itong brown na color yung makuha nyo. Either canned dog food or chocolate pudding. So, depende sa makuha nyo. Ganon. Like, example, itong Bibi mo na! Matasugan mo. Hindi ka nag-sanitize. Barrier. Document. Pero sabi ni Leno, yan! Sok na sok. Discharge instruction. Plain ticket to you. Play ticket. Yan ito. Ticket. Inaapasan mo doon eh. Pinaghirapan ka yan. Yes. Buksan mo muna. Yun o. Kiss mo na. Kiss. Uy, conservative. Hindi, kailangan mo yung favorite mo yan eh. Kalamin. Bimbo. Hindi. Alam ko, hindi. Ano yan? Oo, alam niyo talaga, favorite ko daw. Mouse pad lang. Palitan mo yan. Marble talaga. Teka. You're so sweet. Marble talaga. Appetizer pa lang pala. Dami isang bag, oo nga. Yan lang strategy ni Deva. May bata. Para sa iyo, may galit. Tama, nasana to be. 9 minutes na lang, guys. Mag-birthday na si Mag-21 na si Mimi. Thank you so much. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Woohoo! Yes! Pila. Parang iba yan, ha? Pila. Face ID. Ano yan? Ad? Ay, hindi ad, oo. May ad pa. Sige, galingan niyo boys, please. Gandahan. For Mimi. Yan. Ito, gabi. Yan o, sa likod. Yan o, yung round. Ayun na. Ayun, phone. Ang phone ako. May pool pa rin. Malaking po sa'yo. Yan. Ay, grabe. Alright. Bro. Yes. Come on! Botes, bigyan ka ng botes, yun ang una. Bye! And happy birthday! Thank you so much. Bye, Macdi! Madi! Bye, Madi! Natutulog na si Maria. Bye!